Hi, Mare. Pagkahatid ko nga kay Kuya Shen, ayan, bumili na ako sa palengke ng uulamin namin. Nakshowtime pagaga nga, hindi makaliliyak ako. Pag natalskan ka niyan, hindi ko lang alam kung hindi ka umiyak. Tilapia nga pala yung nabili ko ulam. Masarap kaya itong tilapia yung nabili ko. Nakshuta, sunog na nga yung kawali, muntik pa nasunog yung tilapia. Dali-dali ko na nga pinuntahan si Iskay, akala ko na paano siya. Paano ba naman ang lakas ng iyak niya hanggang kanto nadidinig? Diyos ko, burin mo palang pabuklatin kay Mito ngayon, nino ko. Napano ka? Oh. Napano ka? Bulat ka? Tayo. O, di ba? Lakas ng iyak niya. Tignan nyo naman. Gutom na gutom siya. Ino ko. O, karangating kay Mito, yan po. Taburiyo kong dinan. Mahilig yan ni Sky. Charis. Ino ko. Ang hirap talaga pag may anak ng malati. Hindi mo balo kung anong gusto niya. Hindi ko alam bakit hindi nabubusog tong batang to. Tingnan nyo naman mga mare kung paano siya kumain. Ay Diyos ko, kakabili ko pa lang ng lugaw sa kanya. Ganyan na agad siya. Diyos ko, pati balat kinakain. Oh, happy ka na niyan, no? Naisipan ko pala magtupi ng damit. Kung hindi ko pa pala naisip, hindi na matutupi ito. Ay Diyos ko, buti na lang maisip ako. Tignan nyo naman yung videographer ko, pakatutok na pa mo. Po, tagalan, luntoyin ko langot mo kanyan. Diyos ko, makarini, pa-chiki-ching ko langot, no? Manonood kasi ng sine si Sean, kaya hinahanap ko yung susuotin niya na damit. Kulay red daw yung susuotin nilang damit. Tignan nyo naman si Boy Laway, tumutulo yung laway niya. Talaga naman laway-laway. Tignan nyo naman ako, nagpapakyut ako sa likod. O mga mare, hindi ko na kayo kailangan dito sa closet nila. Kitang-kita nyo na yung closet nila. Diyos ko, ang hirap talaga maging nanay. Paano ba naman hindi natatapos yung obra mo sa bale? Kaya naman kung nanonood ka sa mga video namin, i-follow mo na ako. I-like at i-share mo na din mga mare. Ay Diyos ko, salamat mga mare. Nakshuta, ang hirap pala maging vlogger. Pati pagtutupi ng damit ko ng content ko, ano ko? Diyos ko, hindi na ako natapos magtupi ng damit. Ewan ko sis, kaya nung ginagawa niya nakatutok sa camera. Sana hindi kayo magsawang manood sa mga video namin. Kasi hindi rin ako magsasawa mag-upload. Charis. Yun lang mga maret paret. Thank you for watching. Diyos ko, laway.